Hello mga friends, welcome back to my YouTube channel. For today's vlog po is gusto ko sana magbigay sa inyo ng aking reaction video about po dun sa trending video po ni TheHungrySyrianWanderer about po dun sa kanyang video na I was betrayed by Abyoji. Abyoji po kasi isa parang Korean name ng father parang, kasi po nga may tinulungan po siyang Korean vendor na which is 76 years old na. So kung interesado po kayo, just keep on watching. Yan. So yun nga guys, so gusto ko pong himay-himayin, sabihin sa inyo at bigyan ko po ng aking opinion or reaction video about po dun sa ano, sa video ni Sir Basil about, kasi po may isang tao po na medyo sumasaw-saw po sa issue, hindi, parli tatlo po kasi ang tao dito sa aking reaction video. So kung mapapanood niyo po yung video ni ano, ni TheHungrySyrianWanderer, may tinulungan po siya isang Korean vendor, Korean noodles po siya, nagbebenta po siya ng noodles, so tinulungan po siya ni ano, ni Sir Basil, binili po lahat ng paninde niya, tinulungan po siya sa bahay, nilinis po yung bahay niya, binibigyan po siya ng pagkain. Tapos, sinasama po siya sa video, ginagawan po siya ng video, ginagawan siya ng lahat ng, ano, lahat ng video, sinasama si Sir, si Mr. Chang. Pero po, hindi po siya binibigyan ng, ano, hindi po siya binibigyan ng kita o share dun sa, ano, sa video. Ang ginagawa po ni ano, ni Sir Basil is binibili siya ng mga pagkain, pinagaganda yung bahay niya, binigyan siya ng mga gamit. Yun po ang ginawa niya. At saka po si Sir Basil, kilala po kasi siya na ano, na napakabuting talang, good Samaritan talang, tumutulong po siya sa mga tao sa pamamagitan po ng kanyang mga business, restaurant, binibigyan niya po ng mga trabaho mga taong Pilipino. Talagang napakabuting tao niya. So ito nga po si Mr. Chang na Korean vendors, tinulungan po niya talaga siya. Kaso po, may isang taong pong sumausaw sa issue, so gustong sumikat na vlogger, so ginawa po niya is, gumagawa po siya ng video, na ang kanya pong yung bida is si Mr. Chang nga po. So okay lang naman po na gumawa siya ng video kasama si Mr. Kaso nga po, parang may mga nasasabi si Mr. Chang kasi matanda na si Mr. Chang eh. Siyempre may mga instances na minsan hindi niya na iisip ko ano yung mga nasasabi niya. So parang may nasabi si Mr. Chang na daw na undo na ginawa siyang subject sa video pero hindi naman daw nga siya binibigyan ng pera, hindi siya binabayaran, hindi nag-share daw ng pera sa kanya si Mr. Basil. Which is na ginamit ni Bobby na sa kanyang vlog na parang nagsumausaw siya sa issue na gusto mong sumikat as a vlogger. Sana hindi ka nang nanapak ng kapwa mo vlogger. Eh, hindi naman basta-basta vlogger yung tinatapakan mo. Malaking channel ng tao. Kumbaga kilala ng tao na matulungin. Hindi siya Filipino pero napakatulungin niya sa kapwa natin Pinoy. Pero kung gusto mong sumikat, Mr. Bobby, gumawa ka ng sarili mong content. Ay, gumawa ka ng mga good content, quality content na sisikat ka. Huwag kang sumusuko sa issue na makakapanakit ka ng kapwa mo. Kasi hindi tama. 'Di ba? Ako YouTuber din ako. Siyempre, lahat naman tayo YouTuber, gusto natin sumikat, gusto natin kumita. Pero huwag naman tayong umabot sa point na mananapak tayo ng kapwa natin. It's para lang tayo sumikat, para lang tayo kumita. So, ayun lang po. Kasi, siyempre, nasasaktan din naman po si TheHungrySyrianWanderer. Kasi kahit pa paano naman po siya. I mean, ito lang naman po siya dun sa kay Mr. Chang. Lahat naman po, hindi nga po siya nagbigay ng pera na makikita niya, pero kung makikita niyo naman po sa video niya, 'di ba? Nakita niyo naman po nagbigay siya ng mga gamit, pinaganda niya yung bahay ni Mr. Chang, talagang nilinis niya. So
bakit kailangan mo, Bobby, bakit kailangan mo siraan yung tao na kasi hindi naman nilinis yung bahay? Eh, siyempre, ikaw, nung pumunta ka doon, nang vinidyo mo, nakita mo yung bahay ni Mr. Cheng malinis, ay madumi na. Ba't ikaw hindi mo nilinis? Ilang beses mo tinandaanan yung ano na, yung mga dumi ng video mo. Ba't hindi mo nilinis? Siyempre, di ba, hindi naman hawak ni Mr. Basil yung ano eh, yung pamumuhay ng Mr. Cheng. Wala naman siya doon sa bahay. Siyempre, nilinis man niya yun, eh, siyempre, pagdating ng ni Mr. Cheng, ikakalatan din niya, lidudumihan din niya. So, yung mga nalinis, siyempre, dudumi rin yun. So, ikaw, ba't nakita mo hindi mo nilinis? Bakit kailangan pa i-pinpoint kay Basil na hindi nilinis yung bahay na cash edited lahat ng mga tinulong na ginawang tulong ni Basil kay Mr. Cheng. Hello? Hindi mo ba kilala kung sino si Basil? Si Basil is marami na natulungan ng mga nakapwa natin Pinoy. Pinoy kay dapat huwag kang napaka-ungrateful mo na tao. Kung gusto mong sumikat, huwag kang sumausaw sa issue. Gumawa ka ng sarili mong pangalan, gumawa ka ng video, quality video. Or kung gusto mo talaga na sumikat, pwede ka na mag-stick na lang kay Mr. Cheng eh. Mag-stick ka na lang sa kanya. Siya maging subject mo sa mga videos mo. Kutan nagawa mo na rin naman yan. Pero please, huwag kang gumamit ng kapwa mo. Huwag kang manapak ng kapwa mo. YouTuber, na para lang sumikat ka. O si kay Given na nagsalita si Mr. Cheng na hindi siya binibigyan ng pera ni Hungry Syrian. Siyempre matanda na yan eh. 76 years old na yan. So minsan, may Alzheimer pa. So minsan, hindi na siya siguro natatandaan kung ano sinasabi. Hindi na alam mga sinasabi mo. Sinasawsawan mo pa. Kung gusto mo talagang kumita, gusto mo talagang maging big YouTuber, wag. Ang ginagawa mo kasi, Brad, ibang yung ginagawa mong yung way na para makilala ka, yung way na para sumikat ka, Brad, is maling-mali. Tumatapak ka sa kalabaw na hindi mo, na maling-maling way eh. Diba? Gusto mo agad sumikat eh. Pero mali ang way mo kasi may sinisira ang kapwa mo. At ang sinisira mong kapwa mo is malaking tao na yan. Kilala ng tao yan dahil isa siyang napakabuting tao, napakamatulungin na tao. So, gumawa ka ng video, na nagsorry ka. Pero yung sorry ginawa mo in a defensive way, hindi ka nagsasorry na bukal sa kalooban mo. Sabi mo yan na kasi ganito, kasi ganon. So, nagiging defensive ka, may dinidefend ka. So, pangit, Brad. Kung magsasorry ka, Brad, dapat tanggap mo sa puso mo, maluwag sa puso mo, yung pagsasorry mo, hindi in a defensive way. Tapos, ang litlito pang channel eh, di ba? Ang litlito pang channel, pero gusto mo na agad magpasikla, gusto mo nang sumikat agad-agad, kaya sumasawsaw ka sa issue. Di ba? Gumawa ka ng mga paraan o way na sumikat ka ng sa sarili mong sikap, sarili mong paraan, hindi mo kailang gumamit ng tao na parang umangat ka kasi hindi naman tama, Brad, ang way mo. Ang dami YouTuber naman dyan na lahat, small YouTuber na talaga naman ginagawa nila lahat ng kaya nila. Ang sarap, Brad, kumita sa YouTube, or sarap sumikat o maging malaking YouTuber na galing sa pagsisikap mo, nagsusumikap ka dahil sa sarili mo, hindi yung tumatapak ka sa kabwa mo. O tumatapak ka sa kalabaw na, Brad, pero in a wrong way. Siyempre, kahit naman sino eh, na YouTuber eh, kahit ako siguro gusto ko na makatapak ako sa isang kalabaw na, malaking YouTuber, gusto kong hatak ako na isang malaking YouTuber, na sa ganun, maangat ako pataas, maraming makilala ako, lumaki ang aking channel. Lahat tayo yun ang pangarap ng mga small YouTuber, pero in a good way. Wag sa masamang paraan na makakapanakit tayo ng kapwa nating YouTuber. Diba? So, yun lang. Kasi, may isang tao nasasaktan eh. May isang
nasisira eh. May isang, kung papanoorin niyo pang video nga ni Sir Basil, di ba? Hanggat maaari nakikausap nga siya na huwag na i-bash si Mr. Chang eh. Kasi nga matanda na 76. So ano mo, kahit feeling betrayed siya, yung damdamin niya, nandun pa rin dun siya kay Mr. Chang. Kasi nga, tinuring niya ng father eh. So nakikausap siya na please, don't bash nga si Mr. Chang. So huwag na lang i-bash. Ang gusto lang naman nga, kasi nga niya is, malinis yung malinis lang yung pangalan niya, na kasi nga parang nadadrag yung pangalan niya dun sa issue na kay Mr. Chang at dun kay Bobby, na parang ginamit ni Sir Basil si Mr. Chang, which is hindi naman. Talaga naman tinulungan lang. At di naman, huwag mong sabihin Brad Bobby na edited yung lahat ng tulong, na yung lahat ng sinasabi ni Sir Basil na edit lang yun, na ano, na yung mga tulong. Hindi mo pwedeng sabihin Brad, kasi lahat yon ay may video. Lahat yon continuous na binibideo yun. So makikita mo Brad na hindi talaga siya edit. Ang hirap kasi sa'yo, hindi mo ine-expect siguro na mas matalino sa'yo si Sir Basil eh. Brad, ano ka ba? May malaking YouTuber na yan eh. Diba? So, iniisip mo siguro ba, abobo yung tao, kaya mo lukoy na, ano ba, 2021 na, sasabihin mo pa, edit lang yung mga tulong na ginawa sa'yo, ginawa ni Sir Basil kay Mr. Chang. Marami siyang proof, maraming nakapanood, maraming nakakita ng mga tulong na binigay ni Mr. Chang. So, hindi siya edit. Diba? Siguro iniisip mo, ina-expect mo na mas matalino kay Sir Basil. Iniisip mo na pwede mong lukohin, pwede mong tapakan. Doon ka nagkamali, Brad. Diba? So, sana lang, maging lesson sa'yo to, kay Mr. Chang. Mr. Chang, sana, tanawin mo din naman ang utang na loob, yung mga tulong na binigay sa'yo ni The Hungry Syrian, kasi, hindi ka naman niya na abutan ng pera sa mga kinita niya sa videos, pero alam mo naman na tinulungan kanya parang tatay, pinakain kanya sa mga restaurant niya, lahat binigay niya sa'yo, lahat ang tulong ibinigay niya sa'yo. Kumbaga, sana tanawin mo na din ang utang na loob yun. Hindi naman sa nangihingi ng kapalit ang tao. Ang gusto lang niya naman kasi feeling niya na-betrayed siya eh. Yun lang naman sana. Huwag naman sanang sirain yung pangalan niya. Yun lang naman po ang gusto niya. At ikaw naman, Bobby, kung gusto mo Brad maging isang sikat na YouTuber at maging isang vlogger, pwede ka na mag-stickian eh kay Mr. Chang. Go! Gawin mo siyang subject sa iyong mga videos, yung mga content, pwede naman kasi ina-allowed ka naman na ni Sir Basil. Pero sana lang kung may mabitawang salita man si Mr. Chang against kahit kaninong tao, cut mo na lang yon. Huwag mo na isama. Intindihin mo na lang yung matanda. Matanda na yun. May Alzheimer pa nga yata. So, hindi na niya alam minsan kung ano sinasabi. Kung may masabi man siya o may mabanggit man siya doon sa video, cut mo na lang yun. Kung ang tingin mo yung mabinitang salita ni Mr. Chang is makakasakit ang kapo ay makakatapak sa kapo, cut mo na lang yun. Cut mo na lang, kasi hindi maganda, Brad, na makakatapak ka ng tao para lang sumikat. Cut mo na lang yun. Diba? At saka sana sa ginawa mo umasenso ka sa ginawa mo 'yan. 'Di ba? Kasi nag-video dahil nag-video ka ng isang beses, kumita 1,000 viewers. Pangalawa, kumita, pangatlo, kumita. Sige. 'Di ba? Pero sana walang mali doon. Kumita ng malaki views mo, walang problema doon. Pero mali mo, Brad, sumausaw ka sa issue. Nakatapa ka ng kapwa mo. Yun ang mali doon. At saka sana mag-sorry ka ng maayos. So, huwag in the fancy way. Kasi, hindi mararamdaman ng tao na nagsisorry ka. Nagdi-defend ka. Dinidepensahan mo sarili mo sa mga ginawa mo. Mali. Maling-mali, Brad. Diba? Ngayon, 'di ba? Tingnan mo 'yung channel mo.
yung ano mo, yung like mo, tsaka dislike mo, marami pang dislike mo sa mga nag-like sa'yo, sa mga nag-views sa'yo. Isa na ibig sabihin yun, naaasar sa'yo, nabubushit sa'yo. Diba? Brad ka pa, Pinoy tayo. Pero yung tinitira mo, ibang lahi, Syrian, pero ang puso niya na dito sa mga Pinoy, tumutulong siya sa mga Pinoy. Diba? Napaka-good Samaritan. Lahat ng tulong binibigay niya sa mga Pinoy. Pero ikaw, kapwa Pilipino ka pa naman namin, kalahi ka pa naman namin, pero maling-mali ang way mo, Brad, sa pagsikat mo. Gusto mo sumikat sa YouTube, magpakahirap ka. Gawin mo, pwede mo ituloy, pwede mo maging subject si Mr. Chang, pero huwag kang manapak ng tao. Diba, Brad? So, yun lang ang ano ko. At saka sana, since matanda na nga si Mr. Chang, sana nga alagaan mo, kasi 76 years old na yan, mahirap na alagaan niya. Sana alagaan mo nga yan, kasi siya ang subject mo sa mga content mo. Alagaan mo yung tao, gaya ng pag-aalaga ni Mr. Basils, di ba? Yun lang, Brad. Peace. Gusto ko lang magbigay ng akin reaction video. Wala, hindi ako again sa'yo. Huwag kang sa akin magatag mo kay Bash. Gusto ko lang sabihin sa'yo na maling-mali ang mga ginawa mo. Hindi tama ang ginawa mo. Yun lang. Peace. At kay Mr. Basil, the Hungry Syrian, I salute you, sir. Thank you. Kasi kahit hindi ka namin kalahi, pero napakabuti ng puso mo. And ang tanging gusto lang naman ng iyong puso ay ang tumulong sa kapwa mo. Pero please, be careful. Don't be too much, trustworthy. Huwag ka masyado magtiwala po sa mga tao. Oo nga po, ang gusto mo lang naman po is tumulong po sa mga kapwa, magbigay ka ng tulong sa mga kapwa mo. Pero kaso nga po, minsan, yung mga tao, alam mo yun, hindi natin kasi, we cannot please everybody. We cannot please. Hindi natin sila mapiplease lahat eh, di ba? Kasi, alam mo yung mga tao kasi may mga kanya-kanyang interes yan eh. May kanya-kanyang interes sila, di ba? So, napaka heartbreaking lang po na makakapanood tayo ng mga ganong videos eh. Kasi, alam mo, pero ano po to eh, lesson learned po sa atin to na wag po tayo masyadong mapagtiwala sa kapwa, sa mga tao, sa kapwa natin, kasi hindi natin lahat mapiplease lahat ng tao eh. Kasi karamihan sa mga tao kasi may mga kanya-kanyang interest. So please, don't be too trustworthy, sir. Pero I trust you, napaka matulungin mo talaga. Sana po ipagpatuloy mo po yung mga giging matulungin mo sa mga kapwa mo. And be strong. Be strong and courageous. Kasi nga, diba, kung si God nga, diba, nabetrayed din siya. Pero hindi po siya nagpatalo. Bagkus, naging matatag siya. Naging courageous pa siya. So, ikaw din, gusto ko po sana maging ganun ka, sir. And isipin mo na lang na lahat ng itong nangyayari na ito ay may dahilan bakit nangyari ito. And isipin mo po na kami mga Pinoy, hindi mo man kami kalahi, andi dito po kami na nagpapasalamat po sa mga tulong na binibigay niyo sa amin. And sana wag po kayo magsasawa sa pagbibigay sa amin ng tulong. And sana just continue being a good Samaritan, and God will always be on your side. And good luck po sa channel mo, and kung ano man yung mga pagsubok na dumadaan sa buhay mo, malalampasan po niyo yan kasi napakabuti po na inyong puso. And thank you po sa pagtutulong niyo sa aming mga Pinoy. Thank you po. So yun nga guys, kung nagbigay lang po ng aking opinion tungkol po sa issue na yan, pero nakakagigil lang po kasi na may mga kapwa tayong Pinoy na ganun ang mga diskarte sa buhay o kalakaran sa pagsikat nila. Nakakabusit lang po talaga, nakakanega lang po, pero love lang po tayo, yun lang po. So, salamat po. Thank you for watching. So, kung bago ka lang po sa akin channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi po kayo updated sa mga videos. Ingat po kayo palagi. Keep safe.